Unsa man morod? Ay, kon may karon district karon. Ha? District may karon karon. District mo. District na dire ko no. Hmm. Kon may dire ko. Ulit. Hey. Okay, handa, palakpak! In the score principal ng Estrella Aspiras, Ado Oliva. Santos, pakita mo na ha. Mga tingkat, David. Ikaw talaga, huyupin hangin. Okay. Umana sa likod ha, balik mo sa likod. Karabos ka ha. Check. Wala na, scout. Okay. Ako man na, dito na mo. Dito na mo sa likod. Dito na mo. Next player, next set na po. Teka, huwag na. Linya na mo. Huwag na. Linya na tayo. Wala ko. Nakapatan ko na. Sige. Dito na ang score. Tali. Tapos tulungan. Record. Bola. Ito bola. Ikaw, Osman. Zero. Sana siya 2 points. Total ha. Wala na. A few moments later. Cepat-cepat kayo sila. Di maminaw. Kaya kay Bentanis ka. Ha? Kaya kay Bentanis.